DILG Provincial Office sa Camarines Norte kinilala ang mga natatanging lupon tagapamayapa mula naman sa ilang barangay sa pangunguna ni Provincial Director Melody Relucio kasama ang kanyang mga staff sa sangguniang panlalawigan. Sa bisa ng resolusyon ay pinagkalooban ng Certificate of Recognition ang lupon tagapamayapa ng Barangay San Isidro, Talisay, Camarines Norte, SP Resolution number 594-2023. Lupon tagapamayapa Barangay Dagutdotan, San Lorenzo Ruiz, SP Resolution number 595-2023, ang Barangay Pundado, Labo, Camarines Norte, SP Resolution 596-2023 at Lupon tagapamayapa Barangay Kalangkawan Sur, Vinsons, SP Resolution number 597-2023. Sa pahayag ni DILG PD Melody Relucio, ang pagkilala nila sa mga outstanding lupon tagapamayapa ay upang lalong maging masigasig ang barangay sa pagsasaayos ng mga problema sa kanilang nasasakupan. First and foremost, I would like to express our gratitude to the Sangguniang Panlalawigan for allowing us to take a part of your time in formally recognizing our outstanding lupong tagapamayapa for the province. As backgrounder po, ang Lupong Tagapamayapa Incentives and Awards, nagsimula po ito as early as 1997, giving due recognition to our Lupong Tagapamayapa in ensuring na may harmonious relationship within their own barangays. So, taon-taon po natin itong ginagawa. Pero for this year po, meron po tayong 4 na outstanding lupong tagapamayapa in the province na worthy po of recognition. And saan po natin binase yung kanilang pagiging outstanding? Una po, tinignan po natin yung efficiency ng kanilang operation. So pag sinabi po natin efficiency, na-observe po ba nila lahat yung mga requirements sa creation hanggang po sa paggampan nila ng kanilang mga tungkulin, pag-assume, and etc. Pangalawa po, tinignan din po natin yung effectiveness ng settlement na mga ginawa po nila. Tinignan po natin kung yung po bang mga idinulog sa kanilang di pagkakaunawaan within the barangay ay kanila pong nasettle at hindi na bumalik. Ibig sabihin, naging magaling yung paggawa ng mediation and conciliation na ginawa nila. Pangatlo po, tinignan din po natin yung creativity and resourcefulness ng mga lupong tagapamayapa. So dito po, nag-i-infuse sila ng sarili nilang pamamaraan para po yung mga magkatunggali o yung hindi nagkakaintindihan doon sa kanilang barangay ay nasisettle po nila itong issues between the two parties. Samantala ay pinasalamatan naman ni Vice Governor Joseph Ascutia ang bawat miyembro ng lupon tagapamayapa na mas lalo nilang pairalin ang pagkakaisa at pagtutulungan upang magkaroon agad ng solusyon ang mga inilalapit ng kanilang mga kabarangay na problema at gusto sa kanilang nasasakupan. Para sa Totoo Balitang Banwaan, Rona Vega, MBTV News.